Ting. No. Ikot. Okay, sige. Lakad. Game. Diretso. Next. Dalawang ikot. Sige. Mahaba eh. Excuse me. Excuse me. Sige pa. Kanan. Wah. Bab. Hop. Bilangin mo. Derecho. Yan. Derecho. Yeah!
Putik na, no? Uy, may 20, uy. Hindi ko alam 20, 20. Hindi ka 20. Dapat. Kami kang 20? Para 20 ka rin. Nimeni kong 20, nimeni kong 20. Oo, mga bilis lang. Wala ko pa. Kaliwa ka. Yan. Yan. Yeah! O yan! Dala. Wala na, last na ito. Okay. Our next game. Nakapada! Wow! Maba. Pwede po ba kami mag-hiram ng oxygen? Baka meron ng oxygen dito. Dito na may oras sa sila. 14, 15. Naiwasin niyo ba yung bumbero? Abaga! Nakapaga! Ang pinakamatagal si Nanang Marie. Pag-ilan. Kaya. Okay. Nakapaga! Oh, may photo check. Dito yan. Tama ka ba yun? Wow. Dala, idol! Wala yung boses. Wala yung boses. 17. Pinahinom na ako para matalo. Nilo ko yung boses. Nilo ko yung boses. Nalo lang ako. Inubo ako. Kaya gusto mo ko matalo. Ano ako para ano? Pinatalo ka. Makapaga!
Second prize. Second prize. Pag-inis mo, picture kayo dalawa. Ayan. Ano? Daw sa kanya, siya na sila eh. Hoy! Tama, naglalaba oh! Oh, game.